atong utos tanan no, niya tagaron din sa Dipolog City. Ano nga bandiri? Minaw. Minaog no. So niya to deres Minaog. So niya karon din aron sa paniud to no. So aton himamat din ang tindahan ni so niya ta din sa Karinderya Panawan no. Panawan. So tanang taga Orkita, lado ninyo no. Ang inyo nga dating tigbaligya hadapit sa inyo og tempura no. So ianak lang karon dinhi sa Dipolog no Minaw. Para taga Orkita kung manhi mo Dipolog ay mo kaulibot og bisita dinhi sa Karinderya Manawan no. So dating taga Orkita ni no. Maligyaay ni sila og tempura. So niya ilang mga recipe din no, available na kayo, affordable, barato na kayo no? So sa tanan nga taga Usamis or Orkita City, bisita ka dinhi no, dinhi lang sa Dapten sa Pasadas Minaw. Okay, so yan ilang mga sudan din solid kayo mo ni ato nga mga tigluto no. So, ilado ni ikan sa Orkita Creato no. Okay, so welcome ka din bisita mo din no, taga Orkita City. Bisita mo kung mo niyan mo Dipolog City, hindi mo hapit sa Nawan bus stop no, padulong og Dipolog. Okay, so kaniya mga tagi ay very good bus stop no. So mo niya ato nga tempura no, nga tigama kani adto des Orkita City ni ana gid sila dinhi sa Dipolog City no. Na sila Karinderya dinhi no, kay Karinderya. So tara welcome kayo no. So okay kayo. So welcome ta dinhi sa Orkita City, bisitaan ninyo kabayan dinhi sa Minaw. Okay, so shout out sa tanan. Daghan ka na ni Otto din eh. So ako na ilang area din eh. Ilang mga area. Ato nga mga trabante oh. Ang suki nga mga kananan. Dini. 4 minutes. So thank you and bye bye.